So nasa taas ako. So yung tuhod minsan maano. Kasi delikado ba. Pag matouch yung tuhod, wala kang sakit wala na. Tagal mawala. Ito ka, check dito yung yung paa mo, dito yung paa, tapos dito yung tuhod, pag ganun mo yung tuhod mo, So, ito mga dollars to. Ito yung paa dito, tapos sa baba, pababa. So, sobrang na exercise. Yung exercise araw-araw, dito ka na daan. Tapos doon ka na labas sa pinakailalim. Maigo, tagam, sakit, kahit sakit. So mga katabulers, yun ang real life, no? Dito sa magtrabaho sa overseas. Ito yung real life. Ito yung real life, mga katabulers. Ito yung real life na baga mag-ingat lang kasi pag mahulog ka, wala. Minsan yung paa ba, yung tuhod mo sa bakal. Tulad dito, tingnan nyo. Ito ka, check dito yung paa mo, dito yung paa, tapos dito yung tuhod, pag ganun mo yung tuhod mo, maigo, tagam, sakit, kahit sakit. So mga katabulers na ako dress yung babaw na ako dress yung babaw. So muna mong agyan, adlaw-adlaw kaniyo. Mga katabulers, yung tail, kaya yung kukuhan yung kanya. Ya, aku akan terus namanya kalau as kaya ada bagus ya ada yang tail saya maigo imuhang tuhod re maigo kan sakit kayo nawa ka bagus ako diri sa taas.